Bagsak pa mga kabalen, binansagang Mr. Big Moment at pride ng Lubao, Pampanga, shooting guard ng Pampanga Delta at Letra Knights. Walang iba kundi ang Super MVP, Idol Justine Bautista. Bagsak pa, Idol. On my side is our amigo sigurado pasan, so super player of the game is Justine Bigmoment Bautista from Pampanga Delta with 14 points, 8 rebounds, 2 steals, and 3 assists. First of all, congratulations, Justine. Thank you. A while ago, Justine, you fouled every time you throw the free throw shot. You have some of your fans here, but there were a lot on your back watching the game. So gaano ba ang suporta mo ng mga fans? Did it lead you to that complex? Winnie and Paul, let's just give a moment. How were you able to win the game today? Ayun po, nag-focus na kami sa game plan namin, sumunod sa mga coaches at magtiwala sa sarili doon. Justin, when Gov Delta gave the timeout a while ago, ano ba yung sinabi niya? Ano ba yung sinabi ni Gov Delta? Ayun nga po, one stop na lang, makukuha na namin yung championship at hawakan na lang namin yung bola. Justin, this is a very emotional win. You hugged the ball when you won. Ano ba masasabi mo sa mga fans ng Pampanga? Unang-una po, maraming salamat po sa mga Kapampangan na nanonood. Mga Kapampangan na nanonood dito sa Cebu, Governor Dels de la Pineda, family ko, mama at papa ko, tita ko, lola ko, kapatid ko, girlfriend ko na nanonood at yung family ng girlfriend ko. Yun na po. Thank you so much. That is our super player of the game, Justine Bigmoment Bautista from Pampanga Delta. Grabe talaga ang lupet ng lodi natin, ang pride ng Lubao, Pampanga. Napakalaki po ng potensyal ng batang ito na makapaglaro sa iba't ibang malalaking liga sa bansa. At maganda po ang attitude ng batang to. Sobrang humble kahit alimaw kung maglaro. At share ko lang mga kabalen naging NBL MVP din itong si Justine mga kabalen. Opo, sa nakarang NBL season. At ngayon sa PSL Under 21 National Champion na ang Pampanga Delta at siya pa ang Finals Super MVP. Kaya sana pagtuloy-tuloy ang ganda ng takbo ng iyong karera, idolo. Susubaybay ako sa bawat laro mo at sisiguraduhin documented lahat ng mga highlights mo, idol. At sana manatiling mapagkumbaba kahit may narating man sa buhay. Iyan po si Idol Justine Bautista, ang pride ng Lubao, Pampanga, ang pride ng mga Kapampangan. Bagsak pa mga idol, Louis J. Kapampangan, Louis J. Pampanga Delta, Louis J. Mr. Big Moment, Justine Bautista.